Good morning! It's 7 o'clock in the morning. Natakaroon sa El Corso, no? Atong bagong favorite spot para sa mga car features na to. So we're here to celebrate the 8th anniversary of Honda Jazz Club Cebu. So mag-fun run mi karon. Wadto mi og Cclex, mag-Cclex run, then going to Cordova, then First Bridge, SNR, then wadto mi sa Honda Reclamation. Lalayo pa nila na eh. Sila. Na wala pa, wala na ko na sa uban.
Oh ba? Si Alan mangod. Kubra ko si Duke na last no. Regroup ta sa Shell Starbucks ba? Okay na puto lang mga gray na wa. Ikaw kuno mo ikaw kuno tigsaag nila. Tawo duwa nakabuog lagi. Okay na sila. Kugihan ya kumigo. Oh, work from fun ride. Okay, sakto to. Samok mo gid kung kay manok mo ba. Kato motor na ato kasabay tatay ba. Samo kayo. Dapat to i-bike lagi nga Oh, kato babae. I-bike ba blue? Mobile to ako na lang yung malabay niya. Nagkakay na yung babae dire. Dili, lugisig ka park din ni gabi puno ka ng gabi Hindi ko lagi na ako. Nindot mo sa dire. Di ka na crowded ka bandlawan. Crowded na gabi Na di ka perminti ka meet up dito kaya. Mula sad. Mula ba na jud dia. Nas patag sa dikahong kita lagi ato dikahong. Ano mo na dagan sa scholar. Mo di ganahan na to niya. Di na nakapa ako iya dito ya. Kuya ni kuya bay tagana gyud ni kuya niya. Tay talisay na pa din ngadto. Dada na dito bro. Sold na. Okay, sige, mayong udto sa tanan. Salamat yung kayo sa pagtambong. Dapat kayo pasalamat. Sunday family time, but you guys are here, no? So, salamat kayo. 8 years na ta. So far, sa mga car club sa Cebu, medyo nangahilom na. Kita na agyapon. So, salamat kayo sa inyong suporta. Kaya kung wala kayo ng grupo. So, salamat po kayo kay Boss Andrew for this. Thank you. Okay, so let's enjoy and more rides to come. Right. Position ba lang sa to Prince Charming? Then Graduate. you again, baby. Palitan ha.
Agoy! Ayan! Eliminated! The new Miss Universe is... Shoutout POLDO TV. Subscribe and follow.